kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit sa sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot.
Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo.
guys yan! Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Col and Tits. Ako nga po pala si Cindy, isang signal mom at real estate agent. Kaka 2 years ko pa lang po sa career na to, kaya aminin ko mahirap pero kaya kailangan ko ng connections. Nag-o-offer po ako ng house and lot. May mga condo units din. At one time po may event kami sa isang mall at dito na nga ako nakahanap ng mas magandang chance para makapagbenta. At doon ko nakilala si Dale. Ako ang unang nag-approach sa kanya bilang ako yung nagbebenta. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Kasmile si Mang Kanor. Parang alam niya na. Sir, kondo kayo, sir. Sir, ma'am, bili na po kayo. Madam, may libreng payong bayan. Ma'am, ano yun? Pang credit card yun. Hindi kami credit card. Gusto ko may libreng payong. Ayoko nang bumenta sa inyo, sungit nyo, nagtatanong Yan na kayo. Ikaw talaga, Trixie, sasabihin mo na lang meron kasi madali na natin bigyan ng payong kahit wala. Ibibigay mo na naman yung payong ko. Oh, at least nakabenta. Ilang payong mabibili natin, no, pag nakabenta tayo. Ikaw, huwag ka masunod sa personal ko yun clients. Huwag ka masunod. Sir. Bili ka na, Morning sir. po. Hi, sir. Hi! Sir, Sir Bong. Hi! May, suot mo pa kasi yung ID mo. Rapi. Oo. Bong. Sir Bong. Rafi. Idol. Idol Rafi. Ikaw ba yan? Ay, iba yun. Napapanood ko po kayo. Idol Iba yun, Rafi. iba yun. Parang may susumbong sana ako sa inyo. Ha? Iba yun. Ay, iba ba yun? Sa construction ako Idol Rafi, kasi mukhang kailangan niyo po kasi ng bahay kasi parang nangingitim na po kayo siguro. Baka bilad lang po kayo sa araw. Nasa construction kasi ako. Yung team ko nga, papuntahin ko Kasi na. parang hindi niyo po plancha yung damit niya. Siguro wala pa kayong asawang taga-plancha, no? Kaya kumuha na po kayo ng bahay. Kasi pag may bahay na kayo, may magkakagusto na sa inyo. Oo nga, Sir Rapi. Meron na akong bahay. Ganito mga Luki ka lang. Patingin nga po ng bahay niyo. Patingin. Patingin sa picture. Ay, AI lang po yan. Niloloko niyo naman kami, Sir Idol Rafi. Hindi yan AI. AI po yan. Sige, ma'am, bigyan mo ako calling card. May biyahe pa kasi kami. Punta kami Pampanga Lian na lang po. Brochure na lang. Sige, ma'am. Ayan. Ganda mo ha, in fairness. Thank you po. Salamat po. Grabe. Sir, Sir Rat.
Hintayin ko yung Okay, call mo, ma'am. ah. Grabe talaga yan, mga... Ikaw lang talaga yung maganda. Uy, ito, Pogi. Dali, ikaw mauna. Dali. Hi! Hello po. Di ba ako binansin? Hi. Hi, sir. Hi. Sir, ako nga pala si Cindy. So, baka kailangan nyo na po kumain ng bahay kasi mukhang ang swerte po ng mapapangasawa nyo. Mukhang bagong kasal po kayo kasi ang first nyo eh. Wala akong girlfriend. Sir, hindi ako naniniwala. So, itsura mong yan, sobrang gwapo. Bagong ahit. Ano ka talaga? Hindi, wala nga ako. Kung kukuha ako dyan ng, ano ba yung kondo? May condo po ako. Meron Yan, ding, patingin nga. may row house, may Patingin. 2-story. Pili po, ano bang pangangailangan niyo po? Saan po ba kayo dito po kayo na-work? Within the vicinity? Meron po kami mga condo units tapos affordable. Tsaka, Patingin? ayan po. Pili po Oh. kayo. Ayan po, bagay na bago Handa ka na kasi bang mukha. tumira dito? Aray mo! Baka! Sanay si Angko. Ano po? Ibig ko sabihin, kung nyari, may ganito kang unit, handa ka bang tumira? Sir Kasi naman. product mo yun eh. Pag hindi Alam ka mo? titira dito, ibig sabihin, hindi maganda yung product Oo mo. naman, handa na po akong tumira dyan. Pero alam nyo, nasa So, maganda sales ako, to. pero mas magaling po yung yung marketing skills nyo. So kung handa kang tumira dito, ibig sabihin, pwede kang itira dito. Para naman ko sabihin, pong Hindi, ibig ko sabihin, kunyari, mag-asawa tayo, titira tayo dito, pwede ba to? Pang-family ba to? Hindi, kasi di ba kung magkaroon ka ng Mars, pamilya? bakit ako kinikilig? Mars, Dahil, ewan ko ba ganyan talaga? Kinikilig ka na naman. Magpapaano ka na naman dyan? sir naman kuha mo naman ako kumuha ka na lang ng bahay. Huwag mo na nga, akong bulahin. kukuha ako kung sa tingin ko, maganda. Para sa'yo, kaya mong tirahan, parang product lang yan ng pagkain. Kung kaya mong kainin, masarap, ibig sabihin. Oo naman sir, di ko naman ibebenta kung hindi worth it at Yun hindi naman pala maganda, di ba? So, Yun naman pala. kung gusto mo, na tayo, ocular. Sure, sige. Ocular. Para iset mapasyal natin yung kita sa schedule. unit. Agad-agad. Gusto mo today? Available ako today. Sorry, hindi ako pwede today kasi Baka may pwedeng mga i-cancel schedules mo ako. na. Alam ko naman, marereschedule mo yun. Mukhang may priority ka naman. Sayang, ang gwapo mo pa naman. Well, ganun talaga yung yung sa work ko kasi kailangan din na i-ano ko yung schedule ko. Alam mo, Ayusin hindi ko talaga lang. ako naniniwala na hindi nasa Bumble ka. Makita kita doon. Bumble? Ano yan? Sir, up yan, sir! Dating app. Oh, di ako nagde-dating apps. Baka makita kita doon na. Sabi ko sa'yo. Ba't ako pupuntang dating apps? Dito pa lang meron na eh. Alam mo, sir! So see you when I So, see you. antayin kong call mo. Okay. Call ha, hindi chat. Pasensya pero minsan ma-chat lang ako kasi pag nasa meeting, lalo pag naboboard ako sa meeting yan, chat kita. Okay lang ba? Sige, sir. Okay, sige. Antayin ko agad-agad. Sure. Mars. Ayan ka na naman. Mars, ang gabo eh. Tapos jackpot, tapos kung bibili pa sa akin ng condo, tingin mo. Naku, mukhang kukuha yun, Mars. Kaya May nga. susi eh. Alam mo naman, may mga susi yung target na yun. May susi na nakasukbit. May sasakyan. Oo! Pero tingin mo single talaga. Baka mamaya alam mo naman Sa tulad tingin ko yan ng naman. ex ko. Bakit sinabi mo ng ex mo? Nakasinungaling talaga kayo mga lalaki Actually, kayo. hindi ko naman kasi tinanong. Tapos nalaman ko na lang nung first Yun na date. nga! Married pala. Gagawin pala akong escabechines. Ganon din yung ex ko. Sabi Talaga? niya, single na daw siya. Ay, nako. Ako eh. Bumubo ka eh. Aray mo! Yun na nga po pagka ilang minutes lang nagchat na yan. Nagte-text, nagko-call, Viber, iMessage. Basta. Ginugulo niya yung buhay ko. Ginugulo niya yung buhay ko. Hinanap ako sa
Facebook talaga. Sabi, ini-stalk niya daw ako kasi. Facebook talaga. Sabi, ini-stalk niya daw ako kasi. So, ano Wala, naman ngayon? single mom ako. Para lang alam mo. Baka akala mo kasi naglalaro-laro lang ako dito para alam mo na meron akong motivation and inspiration sa pagpupursige ko sa buhay. Tsaka hindi naman ako magugustuhan ng mga single katulad mo na gwapo na maraming options na single din. Tapos mas maganda. Alam mo yun. Talaga. Mm-mm. Hindi naman ako mag-aksaya ng oras kung di ko gusto yung tao eh. Tsaka gusto ko pa yung unit. Ang ganda. Sabi mo. Amuri, guys. Sabi mo. Amuri, guys. Sino ka? Ha? Sino ka? Ako yung nag-maintenance dito. Okay. Hindi, totoo. Maganda yung unit. Ano? Pwede tayo mag-umpisa dito eh. Anong umpisa? Sabi mo. Ikaw talaga, bumili Aray ka ko. na. Bilihan mo na ako para may benta na ako. Kailangan ko ng... Yung breakdown na sinasabi mo, akin na nga yung papel mo. Sige, ito yun. ganito na lang. Yung down payment, i-installment mo din sa akin. Okay. Pwede Gawin yun, natin, ha? pwede yun. Tapos bibigyan Ilang pa kita ng payment? 30% discount kapag... Ilan ba? Ilang months 6 ba? months, 6 months. Pwede mong hulugan sa akin ng 6 months yung DP. Okay. Tapos, saka pala mag-start yung amortization mo ng after 6 months. So, sobra yung binigay ko kasi nagad ko talaga kasi sagad ka magpakilig eh. Charot! Ikaw naman. Okay, sige. And by the way, may mga contacts ako ha. Pahingi nga ng mga calling cards mo. Bibigay ko sa mga tropa ko. Sige, Mga nag-golf yun. Talaga? Kukuha yun. Yes. Para sa'yo. Tutulungan kita. Uy, tulungan mo ko. Oo, Kailangan connections. ko talaga eh. As a signal, mom. Sure. Tsaka yung nangako sa'yo, di ba? Chinat kita na after ng ocular, kain tayo, coffee, sagot ko na. Oh, hindi nga ako kumain eh. Kasi sabi mo nga, pag nag-ocular tayo, kain tayo sa labas, libre mo ko. Pero hindi ba nakakaya kasi kliyente kita? Dapat ako yung Nakakaya. manlibre. It's on me na. Sige na, let's go. Okay. After po naming nagkape, ay bang hawakan? ba't ka kinig? Gusto mo na umuwi? Mainit eh. Mahinga ka Mainit muna. nga eh. Ito muna tayo, palamig muna tayo. Sige, upo lang ako dito. Sige. Gusto bang order? May mango juice Sanay dyan. na sanay. Hindi, may ayan o, nakalagay. Lagi kang anti. Hindi, meron nga. Ba't sabi kanina nung tanong ka nung tao, may discount card ba binigay ka? Parang lagi ka dito. Hindi, paskil naman sa promo nila eh. Kung meron kang So alam mo beep nga. card. Alam mo nga. Sabi lang din ng friend ko. Hindi ka na nga dito. Dahil naman eh. Nakuha mo yung Sige. weakness ko eh. Uy, ba't kanya nga ahayek? Cindy, hindi ka na dito. Cindy. Cindy. Nagkaroon nga po kami ng situationship ni Dale Cole and Tits. 2 months na sobrang saya at nakakakilig. Pero, may napansin ako. Bumabagal na yung mga reply niya. Bumabagal na yung good morning niya. Kwang, kwang, kwang. Alam na alam. Napansin ko, ayoko sanang maging negative, pero simula nung nagkatikiman kami, natikman niya ako, doon na nagbago. Hindi na siya excited. Tapos,
Marupok naman ako kapag isang chat niya lang, magkita kami, nagre-reply ako agad. Miss kita. Parang hindi naman. Nagchat-chat ka lang kapag busy mo Ano naman ba? eh. Dati, lagi ka nag-good morning. Ngayon, Busy lang talaga sa trabaho. Busy da. Yung boss ko nasa Japan eh. Si Boss Nervans. Tapos... Ba tayo? Busy nga ako, di ba? Ang kulit mo naman eh. Busy ako. tapos, asan na yung promise mo na mga bibili ka sa akin? Hindi naman Ayoko sana kitang singilin dun, pero Talaga? Ngayon mo ako sisingilin dito? hindi naman, sabi mo kasi tutulungan mo ko. Tapos, after na may mangyari sa atin, ganyan ka na. So magbibilangan tayo dito? Hindi naman ako yung nangako nun eh. Hinahanap ko lang syempre yung dating tayo. Dale, ano ba yung gusto mo talaga sa akin? Nakaka-bad trip ka eh. Sige na, wag na nga lang. Uy, Bihis ka na dyan. Lista tayo. Dale. Tsaka, huling pagkikita na natin to. Dale. So, ginamin mo lang ako. Inuto mo lang ako. Biniktima mo lang ako. Siguro ganyan ka lagi. Ang kapal ng mukha mo. Sige, magalit ka. Bahala ka. Bilisan mo. Ang kapal ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mo. Kakarma ka din. Ang kapal mo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Lang. Welcome to Sabi ng Friend Ko! Mama, yo quiero. Mama, yo quiero. Mama, yo quiero. Morning. Meron ba, Bi? Meron. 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 Parang meron. Good morning, guys. Morning. Pangka din naman, nag-enjoy ka din sa and also kasalanan mo din. Kaso yung nadali siya eh. Na-fall kasi Oo, siya. So, dun siya na-scam. Kasi, ang galing magaling talaga si Dale. Kaya effortless ang pag-arte ni Uncle. Aray mo! Hirap na hirap ako. Ni-research pa namin yun. Nagpatulong pa ako kay Brandon kung paano. Salamat, Doc Memar and kay Tigas Tito. Story ni Doc Memar? Hindi, nagbigay sila ng tips kung paano dalhin yung karakter ni Dale. Nadadamay si Doc Memar. Si Doc Memar na walang Dax kamalay-malay na nagtutusok. Good morning. Bakit affected kayo sa script Si nyo? Jace, nagpa-uto kasi siya. Well, may mga ganyong factor na Well, nauuto ka. Hindi mo na Totoo. maiwasan yan. Oo, totoo. May ganun. Ako may ganun. Dumaan ka rin yan, Hindi Jay. ako proud kung sino ako dati. Pero sinishare ko naman sa inyo. I've been transparent sa mga katangahan ko, kabobohan ko. Na parang nafo-fall na ako sa sa acts of service before. Bare minimum pala yun. So, ganun. Yung words of affirmation pa lang, fall ka na. Alam ni Uncle. Sabi ng friend ko words of affirmation. Daddy dude, hello sa iyo sa... So, ganun Art and dati. construction. Sobrang babaw ko lang. Kasi siguro, tingin mo bakit, Col? Siyempre, wala ka pa namang experience O, na diba? Kasi masaktan virgin ka. eh. Okay. Come on! Totoo. Ganon. Wala kang experience. Diba? Kasi Malay mo ba na isa lang hindi ex ko siya kasi. totoo? Isa lang ex ko. Okay. Hindi, totoo yun. Nakakatulong talaga. Although pangit na
kailangan mo pa ng maraming experience. Pero nakakatulong talaga yun sa wisdom mo, pagkakaroon mo ng wisdom, pagseset mo ng boundaries. Kapag may mga na-experience ka na. Pero sana, hindi nyo na kailangan ma-experience. Yung mga bagets ngayon, ang tatalino eh. Parang natututo na sila sa mga past generation. Mas matalino na sila, alam na nila kung ano yung boundaries, limitations, ano yung mga standards na hinahanap nila. Siyempre, meron na kasing social media rin eh. Parang exposed na lahat. May mga, di ba? Wala naman tayong ganun dati. Kumbaga, may kwento ka lang malalaman sa kaibigan mo. Minsan, di rin naman totoo sinasabi niya. May mga iba nagsasabi lang na marami siyang chicks, hindi naman pala totoo. Parang gusto lang niya maboost yung ego niya. Parang gusto lumaki yung etits. Napansin ko ganun eh. Yung mga fine-flex na maraming babae, sila yung jutay. May mga insecurities. Yung mga jutay, oo, insecure kasi. O kaya insecure sa height, insecure sa size, insecure kasi wala siyang pera. Oo. Hello, Joel Reyes. Yan yung mga ma-flex eh. Pero ang tunay na babaero, Diyos ko, aral na aral ko. Dini-deny, loyal ako, ganon. Totoo, wala, hindi, ano yan, hindi sa akin hindi sa akin yan, hindi ko alam yung, ang tawag dyan, yung putang. Oy! Bibig! Ayla, Bernabe. Hindi ko alam yung panty liner na yan. Aray mo! Ang bobo talaga. Sobrang bobo ko. Sabi ni Ate Janice Jusapat, na buhay ka, Ate Janice. Siya ang na-sales talk. Oo. Sorry. Ganun talaga. Kasi hindi naman pwedeng, kung hindi magaling mang-sales talk si Dale, hindi niya madali yun, di ba? Basic Diba? naman yun. Alam mo nga, kaya ka nga kay Uncle, ang galing talaga ni Uncle. Kuha niya talaga. Salamat sa Girl, script, ha, hindi Brandon. ka tumingin. Girl, wala kang tinignan na script. Talagang naturally, it comes out. Thank you, Tigas Tito, sa script. Tama si Mama Glory. Yung mga signal ma'am dyan, wag pabudol. Diba? Si Totoo Pao, yan. si Pao dyan sa Taiwan, good morning. Tags. Hindi totoo yun kapag Ral- kapag may gusto, malalaman mong hindi ka type, pag after ng bembang nyo, nagbabago na. Di ba totoo yun, Kul? Tama, Kul, di ba? Sabi ng friend ko. Hindi may mga totoo. ganun daw. Ang dami ko ring, although isa lang yung ex ko, pero Ulit talaga, guys. Niwala ba tayo, guys? O maniwala ba tayo, guys? Ha? Guys, maniwala ba tayo? Okay. So, although ganon. isa lang ang ex mo, although isa lang yung ex ko, pero minsan kapag malalaman mo na bembang lang to kasi nagbabago na agad. Pero hindi rin assurance, ha? Napansin ko, hindi rin assurance. Kasi may mga talagang magaling, consistent. magaling talaga consistent kahit nakabembang na kayo. Walang pagbabago. Oo. Pero hindi lang ikaw. Aray Kumbaga, tayo pa rin pero hindi lang ikaw, marami kayo. Nawawala-wala ba sa sa FB? Oy, si Doc Memar Buhay. Napoleon Complex. Ano yun? Alam mo, Doc Memar, di ba? Kaya hustler ka explain mo talaga. nga yung Expert Napoleon talaga yan. May Complex mga na yan. Napoleon Complex pa yan. Ano ba yan? Mga signal, ma'am, kasi mostly gutom, kaya madalas nabibiktima, sabi ni Papa J. Kaya tirador ka ng signal, ma'am. Yung UV Express driver, tirador ng Watson Ladies. Donna. Si Doc Memar, from hustler Bacolod din City. yan. Siyempre. Ano yung kotse niya? Nervans, Ano yung sports hello. car niya? Mustang? Mustang. Maniwala na sana ako, guys, mo sa Oh, hindi. Wrong spelling ka. Ha? Capital Walang verve. Ganda siguro manakbo. Oo. Pag sa NLEX ka. Siyempre, anesthesiologist, book. May nutok talaga yung kaibigan ko na ganyan, hustler talaga.
Merong mangkanor dun sa notebook. Wala. Siyempre, Merong mangkanor dun sa notebook. wala. Siyempre, United Nation yung kaibigan ko. Aray mo! Apam lahat. Tapos sabi niya, malalaki lang igan ko. Aray mo! Apam lahat. Tapos sabi niya, malalaki lang yan. Wag mo silang ilalagay sa pedestal. Mula sa araw na yon, sa pedestal. Mula sa araw na yon, ililista ko lang din kayo. Kasi isa lang naman naging ex ko eh. Ulit, guys. Oo, so lista mo lang sila. Ganon. Okay, lista? O, lista. Isang notebook daw. Isang ex daw, pero isang notebook. Ay, hello, wow. Gusto mo ba magsalita ako sa'yo? Ako ba nagsabi si Buyit yan? Hindi, si Boyet nga. Gusto mo ba, Boyet? Wala naman masabi yan kay Buyit. Isa lang Hindi, talaga naanak ko yan yan kay sa kasal Buyit. eh. Loyal yan eh. Oo, siyempre. Bless sa ninang. Huwag maniwala kahit ipatawas pa. Katindig Oo, siya. tama. Hindi, isa nga dito, sabi ng friend ko, eto, lesson learned na kay Ate Cindy. Oh, di naman maiwasan magugustuhan mo, may matitipuhang client. Pero sayang, hindi ka man lang naka-sales. Ikaw yung na-sales talk, diba? At least man lang kung nakakuha man lang ng isang kondo, kung sabi ng friend ko yan. Kasi mas magaling yung lalaki. Kaya nga nga. kasi eh. Kaya Next iwas time, tayo. mas magaling ka. Sales muna. Kaya pass na talaga ako sa gwapo. Bakit? Kasi ang investment lang nila sa'yo, itsura nila eh. Yun lang yung investment. So, Yun lang alam kapital. nila kasi na feeling kasi nila lahat, makukuha nila, I remember pala. Ayan na. Parang last week or 2 weeks ago. Ilan nga ang habang- ex mo? Ilan ang ex mo? Isa lang. Okay. Siyempre, medyo hap pa nga yun eh, 0.5. Aray mo! Alam Kasi ko na. nagkahiwalay eh. Alam ko na. Bakit 0.5? Bakit? Nagpakilay? Hindi. Ay, Hindi yun kasali sa ex ko. Ay, hindi ba yun, Hindi ex? yun. Sabi ko sa'yo, nang bubura ako ng ex. Kawawa. So marami pala. Binura mo. Okay. Tapos, Okay. remember. May nag-chat sa akin sa IG. Uy. Mysterious siya, sabi niya. Hi, Miss Tanya. Parang, so, ang low flex niya na piloto siya ay, sabi niya ay, one time nakita sa flight ko. Oh, so Ang hindi galing siya- eh. Galing. Ako, trained by Uncle Dagol eh. Aray mo! Trained by Uncle Dagol to. Alam, yung mga low flex na gano'n, na isa kayo nakita one time sa flight ko. So, So, hindi low niya flexing na, hindi niya sinabi na. Wala siyang sinend na picture. Paano mo sabihin na piloto ka pero hindi mo sasabihin na piloto ka? One time na kayo nakita sa flight ko. Yung mga ganon, syempre, kung inosente ka, kikiligin ka. Di ba? Naalala, pilot. Ako naman sabi ko, ay, tangina strategy. Ganon agad na sabi ko, strategy naman ito. Akala niya hindi, isa lang ex ko. Guys, kunti na lang guys. Ganyan na lang guys. Ganyan lang yung ex guys. Oh, sige. Tapos, eto, tuloy natin ang Nasakay storya. sa Na ganyan. flight, Sabi ko, saan? Siyempre, hinuhuli ko para malaman niya na hindi mo madadaan sa ganyan. Pakiko kung piloto ka. So, hindi niyo maalala. So, parang hinuhuli ka lang niya. Tapos sabi niya, okay lang ba mag-send ako ng pictures para pumayag ka lumabas tayo? So, if-flex niya naman, nagwapo siya. So, kita niyo yung pattern ng mga lalaki. Teka lang. Nung saan the flight mo? Sabi niya, parang katiklan sa loob-loob ko. Mali agad. Wala na. Sana, oo. Fishing expedition. Oo, siya. fish. Ang galing talaga. Alam fishing expert. May pa ganun pa si Uncle. Okay, wrong agad. Ako na yung naglalaro ngayon. Sabi niya, okay lang ba send ako pictures para mag-yes ka lumabas tayo. Nakikipag-chat ako kasi sabi ko, another na naman to, adlib ko na naman sa radyo. Parang ganon. Hindi siya sabi ko, wag na kasi kahit na mag-send ka, hindi naman ako lumalabas. Hindi ako ganyan nakikipag-date. Tapos ano ba yung sabi niya? Tapos di ko na ni-replyan. Tapos chat na siya ng chat. Sabi niya, sige, isi-send ko na please para pumayag ka. Sabi ko, bakit ba? Ano ba yun? Bakit ba? Sabi niya, aaminin ko sa'yo. Gusto ko kita, eme. Sabi ko, alam mo, ayun na yung ratatatat ko. Alam mo, sanay na sanay ka. Oh.
sanay na sanay ka. Hindi ko pa send yung picture. Sabi ko, wag mo nang isend. Kahit isend mo yan, ipopost lang kita sa IG stories ko. Sabi ko na gano'n. Sabi niya. Sabi ko, iba na lang biktimahin mo. Sabi ko gano'n. Kasi hindi mo na ako mauuto sa ganyan. Sabi ko, halatang sanay na sanay ka. Ginanon ko siya. Sabi ko, basahin ko sa inyo Sana ma-recover ko pa. Guys, once upon a time. Parang kinuhanan ko siya ng adlib. Parang gano'n. Sana hindi siya Melotonyakaw, pwede gumala dyan. Melotonyakaw, pwede gumala dyan bukas. Ala, parang wala na. Oo naman. Ano ba bukas? Holiday Parang pala wala bukas, na. Kasi parang dami account yun eh. Oo, dami Oo, dami account. Aray mo. Yes. Wala na. Nag-deactivate na siya. Dami Dami account siya eh. Wala siyang picture, ang profile picture, walang post. Sabing gano'n. Sabi ko, iba na lang biktimahin mo. Sabi ko nang gano'n. Sabi ko pa nga, girl, iba na lang, please, wag ako. Sabi ko nang gano'n. So, Tapos, nasangga agad ni Tita ang Max. tinuturo ko sa inyo dito, alam nila ang galawan. Malalaman mo din ang galawan ng isang babaero. So, wag na kayong magpakagat. Wag superficial lang yung magugustuhan mo sa tao na gwapo siya, piloto siya, and so what? 'Di ba? Tapos magte-trending na naman yung indecent proposal ko. Bakit gold ba yung kifi mo? Brown. Gusto mo tumingin kung sabi ni Papa Jake. Di ba isa lang ex ko? So, ayan guys, thank you so much. Dagang salamat, guys. So, Munti ako ang mauto, hindi. Ako ang nang uuto, guys. Huwag na akong anuin. Ako ang nang uuto. yan, Ate Cindy, ikaw namang uto, dapat bumili sa'yo, makakuha ng Odo unit. Ako Tapos, ang galing ko mang uto sibat ka talaga. na agad. Alam niya ni Uncle, turo niya yun eh. Aray, bye-bye guys. Bye-bye guys. Bye everyone! Bye, See you guys. tomorrow! Bye guys. oy, Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt.
Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko!
Maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin.
O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Di, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating
Kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay nagmamay-ari. baboy. Opia. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinang na. ating tinikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming aming kasagutan kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay
Calculator. At Ulit ang talaga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang kasagot... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat na sinusubo lang. Ang Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Malinsangan na umaga. Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino Ako? Viral ngayon online ang isang tsuper na nagngangalang si Alan dahil tumirik ang kanyang jeep na may rutang Alabang sa Pote. Hindi pala sira ang jeep ni Alan, kung hindi naubusan na ito at natuyuan ng diesel. Sa kuha ng cellphone video sa isa sa mga pasahero ni Alan, kitang-kita na humahangos pa si Alan. Tanghaling tapat para dumiskarte ng diesel habang hiyang-hiya na siya sa mga naabala niyang pasahero. Ang iba ay bumaba na lang dahil nainip na at nainitan.
Natagalan si Alan dahil naghanap pa siya ng gasolinahan na magbigay ng galon para sa kanyang diesel. Ayon pa sa ilang tsuper na katulad ni Alan, nakapag-uwi na lamang sila ng 250 hanggang 300 pesos sa halos 12 oras na pamamasada. Ikaw, kabisyo, anong may ambag mo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ang ambag ko ay Kifi. Ay! Gusto rin ng driver. Teka lang. Uy, grabe yan ha. Yung ano nga, Nalulungkot Tita Max, naman ako. may ibang pasahero nga nagsabi na na di minsan pasobra na yung binibigay nila. May driver na to, sabi, umiiyak. Kahit di pa nagtataas no. May driver na umiiyak na jeepney driver, sabi niya, grabe hirap na ng buhay. May pasahero na siya na nagbayad ng 100, hindi na kinuha yung sukli. So yun, pasalamat na lang siya. Thank you Si po. Mang Kanor talaga. Ako Ngayon yun, mo patunan! Ako yun, yung nagbigay ng 100. Magkano pamasahe, Tracy? Oh, di ba? Ba't ka nag-jeep kung mayaman ka? Para nga makatulong sa mga jeepney driver. Sa bagay. Ay, buti nakalusot. Pero 'di ba, kung ikaw sasakay ng jeep ngayon, maawa ka eh. Kahit kahit di sila manghingi, ikaw na mismo magkukusa dahil nga sa hirap nga ng buhay. Pero paano naman daw yung mga commuters na nahirapan na rin? Dahil Kaya nga nagtaas na lahat ng tayo pamasahe. 'di ba? Samantalang sila UK tour. Yan, Di nag-abroad, ba? nag-abroad, Yung mga nag-abroad, korap, abroad. nag-abroad, palamig lang. Diba? Samantalang tayo, hindi pa rin sinusulan yung urgent na pangangailangan. Tapos sila, pero pumasok tayo sa trabaho kasi kawawa naman sila. Baka wala silang panggas, di ba? O walang gasolina ng nila, chopper nila, tsaka private plane nila. Ay, Kawawa naman. Yung iba nga daw, hindi nga pumapasok pero present pa rin. Oo, 'di ba? So, bayad pa Nakakahiya rin. naman. Oo, correct. Wow, yang Baka iya tayo sa kailangan mga nilang ganyan. ng pang-shopping ng anak nila, pang LV, kawawa naman. Bayaran pa naman ng tax. O magbayad daw tayo, sabi nila. O kawawa naman sila. Eh, kailan ba maibababa yung yung presyo ng gas talagang? Wala affected tayo. Top 1 pa naman tayo sa sobrang taas ng gas. No? Kaya Top 1 na naman. Lagi na lang tayong top 1. Chismosa, top 1. So Corrupt. kaya Top 1. Top 1 na ba? Hindi pa naman. Nasa top 10. Top 3. Grabe, Malapit no? na yan, dapat maunahan na. Mayaman sana tayong bansa. pero sige lang. Sabi nga Babaero lang kayo. Ano na naman? Kasi pag maraming babae, kailangan maraming ikurapin. Oh. Ay, Kasi kawawa yung para mga jeepney maraming driver. kailangang i-maintain eh. Pero may nakita akong post din ni Boss Toyo. Mimigay din siya ng panggas sa mga Oo, riders. oo. Sachet. Hindi yan sa legit yun. Naka-bote-bote. Nakita ko nakasashay eh. Oh. Iba yun. Diba? Yung iba kasi tumutulong. Meron ding may isang coffee shop din sa may Antipolo na namimigay din sila ng pagasolina sa mga riders. Parang tulong mo na lang, giving back sa community. Naalala mo nung pandemic, meron tayong community pantry. Bibigay ka ng mga kung anong sobra sa bahay nyo. Itlog, gulay, tapos yung mga wala, kukuha na lang doon. Diba? So, ay, nako. Lord, tulungan mo Kaya kami. hanap ako ng apam. Bakit naman? Para hindi ko problema yung gasolina. Tsaka diesel. Di ba sila na problema dun? Hindi, pero may pera yung apam. Sabagay. Kaysa Pinoy, lolokohin ka na. Mihingang ka pa. Hindi yung... Ikaw pa magbabayad ng motel. Aray ko! Diba? Ba't tumawa si paring Dudes? Nakarelate kasi si paring Dudes. May mga Ay, taga nako. R&N Construction Team. Good morning. Papuntang Mexico, Pampanga. Good morning. Yung team, Diskarte sila dun para, siyempre. para mga pambabae. Bigay namin kalakal daw. Aray mo, Aray mo. Boss Dodge. Oy, Daddy Dodge, good morning sa iyo dyan. At sa Morning. bandang Danabs, good morning kay JR. Hello sa inyo. Thank you. Daghan salamat. Oo. Kaya, padayon lang, padayon.
Wala tayong no choice eh. Full tank nga ako, 9,000 eh. 9,000 agad. Sabi naman yan. Sabi naman. Kaya sige, tatanggapin ko na lang yung indecent proposal. Aray mo! Aray mo, baka! May mambas na naman, may mambas. May mangbas na naman. Sige. Ganyan talaga kayo. Wala namang magawa sa buhay yan sila. Yung basher. Yung, yung basher Yung nga. basher. Sana nga mahuli na yung mga yan. Yung kurap. Yung kurap. Bakulong. Yung kurap. At basher. Sabay na yan silang dalawa. Ano ba pinag-isip? Ba't gumaganon-ganon yung mata mo? Maniwala ba kayo sa amin, guys? Hanggang kasi po tayo mga kabisyo. Dito lang sa istasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one, Love Radio. Basic! Rico Pañero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Nagagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ikaw ay Hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo?
Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katalino. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala akong mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Hoy, balot! Hoy, balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang
akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito yung nagbabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Ano nga sa'yo? Kimchi no imnida. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every... mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan.
Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman eh. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero ano, everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kimchi. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kimchino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ako yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pag hinahabol ng zombie.
Pag bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Yan, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 love. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Na pagpupugay sa amin ni Yasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Ang dugo kapag ang sausawan ay masarap. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yan. Oh, isa pa. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Nakasagutan. Ay, Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Gang! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung Di ano, ba? pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lamagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan, nice. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! Calculate. nakakalculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot.
Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa Ooradio. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. Metro's #1 Love Radio. Basic! Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakain po ako kaya nabibigay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa ating bahay. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone. Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Ah, mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, ito, girl, Okay. ito, yan.
Lagay mo tayo yung rice. Diyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pa. Sige pa. Ay, buhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na? Ayan na. Ayan. Okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Ay! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yan. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala na More, wait lang ha. Okay. May spoon And na naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas na lang. Ang Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na! Yes! Sana all! Kahit babaero, nananalo ng 1.5. May panggas na rin yan. Sana all, Malaking kahit tulong na yan. babaero at makasalanan, may 1.5. Ulit, kawawa naman yung driver na nahirapan Kawawa ay misis. Hindi alam na ng bababae. Huwag mo nang diinan. Sino Lakasan ba ng yan? radyo ng mga driver na nagpalista sa Love Knows No Boundaries. Siyempre, hatid sa atin to ng Charm Fabcon Purple Eternity. Congratulations sa isang nagmamaneho ng Grab. Grab driver ka ba? Eh di basic, babaero ka. Hindi yan ganun. Sorry. Ay, medyo malungkot yung mga driver. Congratulations, Jose Enoch. Wow, happy! Jose Enoch, congratulations na isang Grab driver, nanalo ka. Panalo ka ng 1,500 pesos courtesy of me. Uy, Ma'am Nicole. And the Riz of Labridjo. Ayan. And Charm Fabcon Purple Eternity. Hatid sa atin ng ACS. Congratulations, NFBA 226. Isang Grab driver, Jose Enoch. Ang galing mo! Babaero ka talaga. Kasi babaero lang yung mga nananalo dito. Pag loyal, hindi napipili. Huwag ganun, baka mababae na lang para manalo. We, kahit di ko sabihin ng bababae naman. Oy, joke. Nakinig ka ba dyan? Ha? Alberto Congrats, Villamor? paano maklaim? I-claim mo lahat, antayin mo yung tawag ng Labridjo staff. At sa mga hindi pa nagpalista, punta kayo sa aming himpilan pag magawi kayo dito sa Napadaan Pasay. kayo, correct. Para hindi Kasi sayang ang kasi punta kung nyo. sasadyain nyo pa, di ba? Talo. totoo yan. So, pag nagatid ka na lang ng chicks mo, Aray mo! sabay mo na palista. Let's go. Greetings na tayo. Paboritong podcast ko na. Malunggay Pandesal. Ay, di yan. Shout out. Malunggay Pandesal. Ano yun? Malunggay Pandesal.
Tira! Ikaw muna. Wala Ako pa- pala ang mauna. Hindi mo sinabi, tinuro mo lang ako. Kaya ito na sila nagpa... Uy, Nulitaroy sa Pasig. Kumusta kayo dyan? Meron... Ba naging alam sa rap ko? Ha? Ito, si Eagle Squad, si Romil Tarin. Maga pa lang pala. Nakatutok na sa Love Radio papunta sa Nueva Ecija kasama ang favorite wife, si Ma'am Cindy. Hirap mo, Ma'am Kuya Honor, Alvin, hindi Ate nakakatawa. Gabi. Ayan, hirap ko Diyos na ko. nga. Justin Berdudaso, Isagani Garland. April Banyaga. Monmon, kumusta na kayo dyan? Sa Dilbak. Okay, ikaw naman. Larga. Lakasan mo muna. Ayan. Taasan mo pa. Tapos intro. Okay. ah. Pabati po kay John Reb Austria, player Austria. of the game ng Your Mess Buddy. Miss Buddy. Top Zone 91 representative. Tip. Ito mo talaga. Si DJ Bombay. DJ pala siya. DJ pala siya. bye. Babati po, shout out sa aming mga Grab drivers sa team Good Morning. Good Thank you morning. po. Sabi ni J. Mark Morgado. Do. Mark Anthony Wala ka sabit! Babarano pala. Mali. Patuloy ang pagbasa ko. Kasi siya taga San Fernando sa Pampanga. Ga. Si Alberto Villamor nag-text na naman. Sabi niya, batiin siya kasi natawa siya. Masikip kayo. Yan sabi niya. Loko, ko. Sa itlogan ni Noriel, andun siya nakikinig siya. Mayroong siya. mga itlog inaris Itlog. niya. Pati Itlog. si Ate Lorna Itlog. nagtatahi. Anong Tatahi. tinahi? Mga damit. Alam ka naman kamay. Salamat sa mga Kamay. nagtahi dyan sa may taytay. Salamat na lang sa lahat. Kay Paps Diomel at si Jun at si Jeff. Good morning sa inyong lahat dyan, mga Grab driver na babaero. Ro. O sino pa ba? Inantok ko guys. Eto Pero, pa. Sige, sino ba yan? Eto pang igigreet ko si Tita Estelita Adan. Dan. At sa mga kasambahay na magaganda. Nako, mag-ingat kayo. Mag-ingat yo. kayo kay Mangka Nor. Sige lang, pangalan ko yun I-regards mo na ba? Yeah! Oh, wala Yeah! pa. I-regards mo ako kung maganda. Pag hindi maganda, i-regards mo pa rin ako. Pwede na yan. Kasi mahal na yung gas ngayon. Yon. Yan. Dagang salamat sa pagpaminaw ngayong Wednesday. Ngayong Wednesday, bukas Naka-full Thursday. tank ka na ba? Ka na ba? Bukas Wag Thursday. na, bigti na lang. Hoy, holiday bukas. Wow, was. Sila holiday tayo, mayroon pasok. Ang pangalan ng holiday ay araw ng kagingitingan. Kagingitingan? Ano yun? Pinagkakasya ko kasi eh. Yeah. Shout out Salamat. kay Gio na dumadaan kay Rapi na babaero yan. Idol Rapi. Nagsumo. Mama. Dagang salamat. Dapat nakarap din yun. Dagang salamat. Ayan na si Kylie. Hi, Kylie. Mga kabisyo, bukas po alas 5 hanggang alas 9 ng umaga. Sa 90.7 Love Radio. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!